Mga pribado at pampublikong ospital sa Region 1 isinailalim sa moderate risk dahil sa pagsipa ng kaso ng COVID-19. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? CJ, mas dumami pa ang bilang ng mga pasyente ng COVID-19 na dinadala sa mga ospital. Nangangamba ang ilang pamunuan ng mga ospital na posibleng magkulang ang kanilang bed capacity kung madadagdagan pa ang mga kaso ng COVID-19. Tumataas ang bilang ng mga COVID-19 patient na dinadala sa Region 1 Medical Center. Sa pinakauling tala ng R1MC, 264 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa ospital. Pero sapat pa raw ang COVID-19 bed capacity ng ospital. Ayon sa Center for Health Development Ilocos, nasa ilalim na ng moderate risk ang mga pampubliko at pribadong ospital sa rehiyon. Sumampa na kasi sa 61% ang utilization rate sa mga COVID-19 bed capacity ng mga ospital. Out of the total natin, sir, na 2,105 beds po for COVID-19, 1,279 na po na yung now-occupy, which means this is 61%. Samantala, sa datos ng Pangasinan Provincial Health Office, mahigit 40 medical frontliners ang positibo sa COVID-19. Patuloy pa rin po na ang ating pong operation at sa ngayon po ay nagkakaroon po ng pagpapalit ng mga assignments ang ating pong mga nurses para po makapag-serve ng maayos sa mga hospital. Apektado ang operasyon ng molecular laboratory sa Pangasinan Provincial Hospital matapos magpositibo sa COVID-19 ang ilang medical technologists. Tayo po ay nabawasan ng 4 to 5 na medtech last week, no, kaya po nag-slow down yung services po natin doon. At sa ngayon nga po, meron din po tayong mga chiefs of hospital, no, affected na nagkaroon po ng mga infection ng COVID right now. CJ, naitala kahapon ng Center for Health Development Ilocos ang 1,377 na bagong kaso ng COVID-19. Ito ang pinakamataas na bilang na kanilang naitala na simula ng mga nakalipas na buwan. La Union na may pinakamataas na kaso ng COVID-19 kahapon na umabot sa 682. Samantala, 100% ng bakunado ang mga empleyado ng Center for Health Development Ilocos at sana ay magsilbi raw silang modelo sa iba pang government agencies na magpabakuna ang kanilang mga empleyado. CJ. Russell, para sa kaalaman ng ating mga kapuso, maaari bang isa-isahin natin ang mga risk classification sa mga ospital, Russell? CJ, sa risk classification ng mga ospital na binabanggit natin na dedicated for COVID-19 na patient, kapag 1% hanggang 59% low risk classification pa yan. Ibig sabihin, kayang-kaya pa ng mga ospital at hindi pa ito nakakaalarma. Pero pag umabot yan ng 60 hanggang 69%, yan na yung moderate risk. Ibig sabihin, patuloy yung pagdami ng bilang ng mga pasyente ng COVID-19 at naramdam ito ng mga ospital. Kapag umabot yung bilang sa 61% hanggang 74%. Ibig sabihin, high-risk classification na ito at talagang padami na ng padami yung tinatamaan ng COVID-19, nakakaalarma na. At kapag yan ay umabot ng 85% pataas, yan na yung critical level. Ibig sabihin, punuan na ang mga ospital at posibleng hindi na ma-accommodate yung mga susunod pang biktima ng COVID-19. CJ. Doon sa mga tinatamaan ng COVID-19 na mga medical frontliner, hindi naman ba apektado ang operasyon ng mga ospital, Russell? CJ, sa ngayon, hindi pa yan nakikitang problema ng Center for Health Development Ilocos, lalo't sinabi nila na sapat pa ang bilang ng mga manpower, yung mga nurses at mga medical frontliners na tumutugon sa pangangailangan ng mga COVID-19 patient. Pero iba raw yung usapan kapag dumami pa ang mga tatamaan ng COVID-19. CJ. Okay, maraming salamat, Russell Simorio.